Mr. Ichitaro Ishii, ang co-promoter ng Angas ng Pinas na si Jandriel Casimero, tinanggap ang body pan challenge. Bawat ang paa sa iba, ilabaw maangat ang dalawang mga paa at pagkatapos ng parusang natanggap, biglang lumaki ang mata, nanghina at hindi nakapaniwala. Kaubayan natin na si Jimel Magramo na technical knockout sa round 7 kontra sa Amerikanong si Anthony Olascuaga sa laban niya noong September 18 Lunes sa bansang Japan. Bago pa po nagsimula ang pagmukbang ng mga ginataan at sinampalukang mga body shots mula kay Casimero, ang co-promoter niya na si Mr. Ichitaro Ishii, aya ba, ini-easy-easy lang ang pagtanggap ng body shot challenge ni Casimero at nagsabi pa nga hindi mag-alala dahil siya ay dating boksingero at katunayan ay natalo niya ang ating kaubayan na si Randy Sueco sa laban nila noon sa Japan. Kaya naman, sige nga panoorin natin mga kwento kung hanggang saan ang angas ng promoter ni Casimero. Aba! Oops, teka lang, dahang-dahang. Masasabi talaga natin na magaling din ang promoter ni Casimero dahil sinasabayan lang din niya ang bawat hampas ni Casimero. Pero kitang-kita naman na parang nakukuba ang promoter kapag natatama na, well, mga kakwento. Pagkatapos sa pinangat ni Casimero ang mapaan ni Mr. Ishii, pagkasabaka sa kanyang muka ni hindi makapaniwala sa lakas na meron ang angas ng Pinas. Dahil syempre ilang masuntok lang yun natanggap niya, pero maangat na ang kanyang mga paa, lalo na kung talagang dinagdagan pa ang mapagpapakawala ng mga rumaragasang body shots ni Casimero sa kanya. At syempre, masasabi din natin na hindi talaga 100%ng lakas ang binato ni Casimero dahil baka ano pa ang mangyari sa promoter niya. Kaya isprikitik lang yan bilang respeto sa kanyang promoter. Pabiro namang sinabi ni Mr. Ishii sa kanyang alagang mga boksingero na no sparring wa sparring no. Pero totoo nga ba ang pinagsasabi ni Mr. Ishii na siya ay dating boksingero at nakalaban niya ang ating kaubayan na si Randy Sueco? Ang kasagutan dyan mga kwento ay tama po. Siya po ay former Oriental and Pacific Boxing Federation lightweight champion at nakuha niya ang titulong ito sa laban niya sa Japan noong 2008. At ang nakalaban niya ay ang ating kaubayan na si Sueco. Sa nangyaring bakbakan nila, tagumpay si Mr. Ishii dahil sa Japan ginanap ang laban. Hindi biro lang kakwento ah. Nagtagumpay si Mr. Ishii kontra Sueco via split decision. Samantala, nakahanap ng dramatikong paraan si Anthony Olascuaga para maiwasan ang pangalawang sunod na pagkatalo natapos sa isang iglap ang isang maaksyon na laban. Kontrayan kay Jimel Magramo na umiskor si Olascuaga ng come from behind 7th round stoppage victory dahil sa mga sunod-sunod na mga atake ng kalaban ng ating kaubayan ay muntikan ng matumba kaya sapat na para itigil ng referee na si Katsuhiko Nakamura ang laban. At alam niyo ba kung ano talaga ang tamang minuto ng pinahinto ng referee ang laban? Grabe, mga kakwento, 2 minutes and 57 sa round 7. Ibig sabihin, 3 seconds lang po ay magtapos ang round 7. Kaya marami ang nagsasabi na dahil nakatayo pa si kabayan at bibilangan pa yan ng referee, baka ka-recover pa ang ating kaubayan dyan. Dahil masahaba pa ang oras para magpahinga, para makarecover. Dahil siguradong tapos na ang round pagkatapos ang pagbilang ng referee at syempre makapagpahinga pa sa corner. Pero ganun pa man, ang kunting chance na ito ay hindi pinagbigyan ng referee. Dahil mas sinigurado niya ang kaligtasan ng ating kababayan. Pero alam niyo ba para sa ilan? Sayang talaga dahil marami ang naniniwala na si Magramo ang nangunguna sa puntos at kitang-kita naman. At syempre mga kakwento, isang round lang naman ang kulang dahil round 7 nangyari ang stoppage at hanggang round 8 lang ang laban nila. Mga kakwento, talagang hands-on talaga ang promoter ni Casimero. Pati nga pagsalaw sa kamao ay aba, sinubukan niya ito. October 12 na po kasi ang laban. Kaya syempre, kondisyon ni Casimero ay dapat nila talagang tutukan. May dalawang sparring partners pa na bit-bit na puro mga Hapones para tulungan si Casimero na talunin ang kababayan nilang si Yuki Noriogune na isang kabalyero. Ikaw kakwento, ano naman sa tingin mo ang ginawa ng referee sa laban ni Magramo? Sangayon ka ba sa ginawa niyang ito? Pakicomment naman sa baba kung ano ang opinion mo. Dahil opinion mo, ibahagi mo. Dahil malugod po kaming babasahin ito na may respeto. Ayan guys, ayan na. Aba! Aba! Oh, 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 oh! Ay, ay.
Oh. Ooh. Ah, si Chen. Oh. Oh, oh. Oh. Ah, vale, ne. Oh, pues que voy, que os doy un tico nuevo. Oh. No, era, no es para, no es para. Ah, no es para nada. Ayos guys, parang ayaw na. Oh. Ayan na guys, oh. Oh, durian power. Oh, durian power, gi. More. Oh, durian power na guys, oh. That's it, okay. Oh, nice. Oh, yeah. Oh. At dyan, nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat mga kakwento sa inyong panonood. Pero baka naman mga kwento ay nagustuhan niyo po ang kwento natin ngayon. Baka pwede niyo po akong mabigyan dyan ng like, pag-subscribe at pag-click na rin sa bell button. Pero bago tayo matatapos mga kwento ay syempre, shoutout po muna tayo dyan sa ating mga kakwento. Kay kakwentong Jason Official, kay kakwentong Jefferson Capulo, kay kakwentong Boy Ilonggo Vlog, at ikaw kakwentong nanonood ngayon, shoutout sa iyo dyan. Bueno, hanggang dito na po muna ang ating kwentuhan at abangan niyo lang po ang ating susunod na video. At dito lang po yan sa isang channel na kung saan maaring ito'y mga kwentong di pa na kwento sa inyo.